Nag-aaliw sa usok at bigla mong sinampal. Sinampal. Bakit manakay? Apa? Terus ba? Turbida. Bukas-kas. Aaliw sa usok at bigla mong sinampal. Pasulyak lang sa iba. Ala iba. Asiyos kuwain lalo minahal kita. Subalit na saan ka na sumama sa iba? Bakit ba iwan mo nag-isa? Bakit ba kahit nagsawa na susunod naman kita? Kaparing kwenta Hi guys. Bakit ba napunta na siya sa iba?